Zombie apocalypse. So, bago ko po simulan po yung ating main topic ngayon ay magpipick lang po muna ako ng dalawang winners po sa video na ito. And mananalo nga po sila guys ng tig 50 pesos Gcash money. Dito na po ko sa YouTube comment picker and pinaste ko na nga rin po dito yung YouTube link. Tapos ito po yung hidden word po natin which is review site. So get YouTube comments na po tayo guys. Bali yung sumali po sa ating pag-giveaway ay 12 po. So, click na po natin itong start and pili po tayo ng first winner po natin. So, ito po siya guys, yung first winner po natin ay si Luigi Banyados. So, review site and hashtag solid Kayla. So, congrats po sa inyo. Pili po tayo ng second winner. So, ito po yung ating second winner which is si Jiro Javier. Review site and hashtag solid Kayla. So, congrats po sa iyo po yung nanalo po ng ating pag-giveaway po na tig 50 pesos Gcash money. And para po maklaim po yung inyong papremyo, mag-PM lang po kayo guys sa aking Facebook page. Yung link po ng aking Facebook page ay nasa description box lang po, pakiclick na lang. And mag-send nga po kayo ng proof. Sa mga gusto pong sumali po sa ating pag-giveaway and manalo rin po ng Gcash money, ang gagawin nyo lang po ay mag-subscribe po sa aking first and second YouTube channel. Pakiclick na rin po guys yung bell. I-like mo lang po ang video na ito and hanapin nyo lang po yung hidden word po sa video na ito and pakilagyan na rin po ng hashtag solid Kayla. So ganun lamang po kasimple kung paano po tayo manalo po ng Gcash money and mag-proceed na nga po tayo sa ating main topic. So for today's video po guys ay ito po yung share ko po sa inyo na new earning application na kung saan pwede po tayo ditong kumita po ng pera and pwede rin pong load ng libre lang po. So, yung link lang po na tong application ay ilalagay ko na lang po sa description box. So, pakiclick na lang para nga po ma-direct po kayo dito. So, dito po sa kanyang ratings and reviews ay 3.8 pa lamang po. And then, meron din po dito mga 3 stars, 4 stars yung mga nag-ratings nga po dito. Pero nagre-reply naman po sila guys about sa problem. Pero legit na legit nga po itong application na ito. So, install nyo lang po itong application and open nyo lang po pagkatapos nyo pong ma-install. Once na na-open nyo po yung application ay dito po kayo mapupunta. Skip nyo lang po ito para nga po hindi po tayo matagalan. So may screenshot po ko dito guys kung paano po mag-register. Dito po once na new user po kayo dito ay click nyo lang po itong sign up. And then dito po guys ay fill upan lang po natin yung mga personal information po natin. So pwede po tayong maglagay po ng ating profile photo. And then email po natin dito tapos nickname. And then ito pong country code po guys ay dapat Philippines po siya. So, dapat naka plus 639 po yan. And then, ilalagay nyo nga lang po dito yung inyong phone number, 9 na po kaagad. And then, dito naman po sa password ay maglagay lang po kayo dyan. Tapos, password repeat. And then, dito po guys sa promo code ay optional lamang po yung inyong paglalagay po dito. So, wala po kong promo code. So, hayaan nyo lang po yan guys. And click nyo lang po itong terms and condition po nila. Then, click nyo lang po itong sign up. So, pwede rin po kayo dito na mag-sign up po gamit po yung inyong Google account or yung inyong Facebook account. Pagkatapos po nating mag-register ay makaka-receive po tayo ng gift which is 50 gold and then ito pong 1 million silver coins. So, yan po yung gagamitin po natin guys para nga po makapag-earn po tayo dito sa application na ito and ituturo ko nga po sa inyo yung pinagkaiba po. So, click nyo lang po yung let's go. Tapos dito naman po kapag nag-create po tayo ng channel po dito sa application ay makaka-receive po tayo ng free 100 gold coins. So click nyo lang po itong create channel now. Sa pag-create po ng channel ay maglalagay lang po kayo dito ng inyong photo. And then tapos ilalagay nyo rin po dito yung inyong gusto po na channel name. So kayo na pong bahala guys. Tapos channel description maglalagay rin po kayo dyan. And then dito naman po sa social links ay pwede po kayo ditong maglagay po ng inyong Facebook account, Twitter account, Instagram account, and TikTok account. So lagyan nyo nga lang po yan guys kung gusto nyo po. Once na nakapag-create na po kayo dito ng channel ay automatic na po siya guys na mag-a-add na nga po siya sa inyong balance. So for example po nakapag-create po kayo ng account and nakapag-create po kayo ng channel. So automatic na po yung inyong account po ay magkakaroon po siya ng gold coins which is 150. Sa pag-upload naman po guys ng ating first video po dito sa application ay pwede po tayong makakuha dito ng free 1,000 gold coins. Ipapakita ko po yan sa inyo mamaya kung paano nga po tayo makakapag-upload po dito ng
first video nga po natin. So dito po guys, makikita nyo po yung aking account po dito. So gold coins, meron po ko ditong 650 and inipon ko nga lang po siya guys, ngayong araw lamang po yan. And then ito nga po yung aking reward rin po sa pag-register lamang. So 1 million silver coins po yan guys, and nabawasan nga po yan dahil nga po nagtip po ako sa isang user po dito na kung saan siya nga po yung nag-share po nitong application and may proof of payment nga po siya. Bigay po siya sa akin guys ng proof of payout po nitong application. So 3 beses po siya guys na nakapag-payout po sa application. So ito po siya. Ayan po yung 3 payments. And then ito nga po yung kanyang proof of payout, 232.78 pesos. So from Remit TV nga po ito po yung application. And then ito naman po yung kanyang pangalawang payout po, 231.86 pesos. Tapos ito po yung kanyang pangatlong payout, 464.21 pesos. Galing nga po ito sa legit and free earning application. So ngayon po ay ituturo ko na po sa inyo guys kung ano po yung pinagkaiba po nitong gold and ito pong silver na naipon po natin na coins. So ngayon po ito pong gold po guys, ayan po yung gagamitin po natin or iipunin para nga po makapag-payout po tayo dito sa application. And ito naman pong silver, ayan po yung gagamitin po natin para nga po makapag-tip po tayo sa ibang user dito. So ipapakita ko po yan sa inyo. Ngayon po para po makita po natin yung ibang ways of earnings po nito ay click nyo lang po itong gift box. So dito po sa kanilang ways of earnings ay pwede po tayo ditong makakuha rin po ng gold and silver coins. So makikita nyo po dito sa login bonuses ay bonus received na po ito na kung saan nakakuha po ako dito ng free 10 gold coins and silver gold coins. So 100 silver gold coins, which is maglalagin ka lang po dyan daily and pwede ka na pong makakuha po ng reward. Dito naman po sa weekly login bonus ay maglalagin lang po kayo dito or maging active po within 7 days. Tapos makakuha na po kayo dito ng reward nga po dito sa application. So ayan po yung inyong pwedeng makuha. And then monthly login bonus naman po, dapat po kayo dito na maging active po within 30 days para rin po makakuha po kayo dito ng rewards. So gold coins plus 200 and pwede rin po kayong makakuha po ng silver coins plus 100,000. So meron din po dito guys na yearly login bonus. So makikita nyo po itong rewards na pwede nyo pong makuha. Dito rin po sa share as in social media ay pwede ka rin po ditong makakuha po ng gold coins kapag shinare nyo nga po itong application na ito. So for example, shinare nyo po itong application na ito through Facebook. So pwede ka pong makakuha dito ng 500 gold coins. And then dito naman po sa Instagram ay 500 rin po yan kapag shinare nyo nga po itong application. Dito naman po sa WhatsApp ay bonus receive na po ito kasi po shinare ko po siya sa aking WhatsApp. So nakakuha na nga po ko dito ng 500 gold coins. Dito rin po sa ibaba ay subscribe to the first 100 channels. Kapag nag-subscribe po tayo guys sa mga users dito or sa ibang channel, 100 times nga po, ay pwede po tayong makakuha rin po dito ng reward. So 210,000 silver coins. Dito rin po every 100 new subscribers. So kapag may 100 new subscriber po tayo dito ay pwede rin po tayong makakuha po ng plus 100 gold coins. So kapag ikaw rin po guys yung channel na may maraming tip, ay pwede ka pong makakuha dito ng plus 1,000 gold coins. Dito rin po guys, enter in top 100 and receive a medal, win 3 times and receive a spot bonus. So kapag nanalo po tayo dito or nasama po tayo sa leaderboard po na itong application, ay pwede po tayong makakuha dito ng 1,000 gold coins nga po. So pwede nyo pong i-complete po itong mga task po dito guys para nga po makakuha po kayo ng gold and silver coins. So maitatanong nyo naman po guys kung paano po tayo makapag-upload po dito ng video and kung paano nga po tayo makapag-tip po sa ibang user. So punta lang po tayo dito po sa ating channel, dito po sa ating profile. So para po makapag-upload po tayo dito ng video ay click nyo lang po itong upload video. So magsasalak lang po tayo dito ng video na i-upload po natin dito sa application. Tapos video name, ilalagay nyo lang po dyan. Tapos video description and tags. So dito po guys ay na-fill up ko na po ito lahat, which is ito po yung video ko po na pinili. And then video name, tapos video description. And ito po yung tags po na inilagay ko po dito sa aking video. So ngayon po guys, take note nga po pala sa pag-upload po ng video ay dapat nga po sa inyo po galing. Dapat po original video po yung inyong i-upload po dito and wala nga pong logo po sa ibang application para nga po guys hindi po ma-delete ng admin. Once po guys natapos na po kayo dito na maglagay ay click nyo lang po itong upload.
preparing na po siya guys. So antayin lang po natin siya guys na maging 100% po. A few moments later. So ito na po siya guys, video successfully uploaded. Thank you for sharing your video will appear in user search after being reviewed by administration team. So i-review pa po ng admin guys yung ating video, and once nga po na na-approve na po, ay mapupunta na po siya dito sa videos natin. So ngayon naman po guys, ipapakita ko rin po sa inyo kung paano po tayo mag-tip po dito sa ibang users. So for example, ititip ko po itong si Missy TV. So click ko lang po itong channel po na ito, which is top 2 po siya sa leaderboard. So dito po, ito po yung kanyang subscribers 186 and videos. Tapos ito po yung kanyang total po na na-earn. Bali yung proof of payment po guys na pinakita ko po sa inyo kanina ay galing po na tong channel na ito. So pwede po kayong mag-subscribe po sa kanya guys and mag-tip nga po sa kanyang channel. So for example, ito po yung mga videos po niya. So maghahanap po tayo. So ito po, okay? Click niyo lang po yung video po guys na gusto niyo pong i-tip. Magli-leave po ko dito ng tip. Click ko lang po itong leave a tip. May balance nga po tayo dito na 999,980 silver coins. Bali yung gagamitin po natin guys para po makapag-tip po tayo sa ibang user ay yung ating silver coins. So ngayon po, click niyo lang po itong 20 silver. Bali nakapag-tip na po ko dito ng 20 silver. So ngayon po guys ay pwede rin po tayo ditong mag-subscribe. So subscribe lang po natin siya. Papaliwanag ko po ulit sa inyo para nga po hindi po kayo malito. So ito pong gold, ayan po yung gagamitin po natin or iipunin para nga po makapag-earn po tayo dito sa application and para nga po makapag-payout. So ito naman pong silver, ayan po yung gagamitin po natin para nga po makapag-tip po tayo sa ibang user. Okay. Once po na nag-upload na po kayo dito ng video and may nag-tip nga po sa inyo gamit nga po itong kanilang silver coins. So yung inyong marireceive po dito ay gold coins, bali-baliktad po sila. Hope nga po na naipaliwanag ko po sa inyo ng mabuti para nga po hindi po kayo malito. So pwede nyo pong padamihin po ito guys and pwede rin po kayo ditong mag-tip to tip. So ngayon po guys ay ituturo ko rin po sa inyo kung paano po tayo makapag-payout po na itong application na ito. And kung bago ka pa lang po dito sa aking YouTube channel, huwag mo po sanang kalimutan po na mag-subscribe and i-click nyo na rin po yung notification bell. Then paki-like na rin po ang video na ito. So para po makapag-payout po kayo ay click nyo lang po itong wallet. And ito po yung pwede po nating mapag-payoutan po ng ating earnings. Pwede po tayong mag-top up po sa mobile load and pwede rin po sa PayPal. So for example, punta po tayo dito po sa mobile top up. So magsaselect lang po kayo guys kung ano po yung SIM po ninyo. So ito po guys yung kanilang minimum po dito na top up, which is 15 pesos. Tapos nagkakahalaga po siya dito ng 7,000 gold coins. So hindi po siya 7 gold coins po. 7,000 gold coins pa to guys yung inyong iipunin nga po dito para nga po makabili po kayo ng 15 pesos load. So punta naman po tayo dito po sa PayPal transfer. Dito po guys sa PayPal yung minimum po nila dito na payout ay $1. And nagkakahalaga lamang po siya dito ng gold coins, 40,000 po. So once na may 40,000 gold coins ka na po dito na naipon po sa inyong balance, ay pwede nyo na po siya guys na ibili. So ito po yung kanilang pinaka-maximum po, $100. So for example, may 40,000 gold coins ka na po dito, click nyo lang po yung buy. And then, click nyo nga lang po itong confirm. Tapos fill upan nyo nga lang po guys yung mga information po na hihingin nga po nila para nga po maipadala na po nila yung inyong payout. So, ganun lamang po kasimple kung paano po tayo kumita po dito sa application na ito. And hope nga po guys na naipaliwanag ko po sa inyo mabuti po kung paano po tayo kumita dito and ano nga po yung pinagkaiba ng gold and silver coins. So, that's for today po guys. Please don't forget to subscribe po sa aking YouTube channel kung bago ka pa lang and paki-like na rin po ang video na ito. Thank you for watching. God bless and happy earnings!